Dito, pamamahay ko to. Tayo na tila ugian eh. Ha? Nagaroon sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo. Masanitas yo, masanitas imundo kami na napuno. Masanitas yo, masanitas imong ipangita na puno. Sa impangitan ni mo sa 2,000 years later. So what's up sa inyo mga kabingka? Kadulong kaparoon dito sa palitan ng kog ice cream, no? Nanak na nakit Andre datitang palitan ng ice cream para sa atong buhaton na twist unya mga kabingka sa itong mukbang. So kapit nga yan mga kabingka, nandito muna tayo. Pila ni? Nasa? Tungkol na. Tag 105. Buha daw ka buk? Oo, kapalag pang ice cream. Tataran yung akong pesa ni mga kabingka. What's up mga kabingka, no? Nanata akong challenge karon mga kabingka. First time nako karon diri mag-vlog karon mga kabingka. Akong i-mukbang karon mga kabingka. Itong samyang duwa ka buok. Wala tayo soft drinks karon, wala tayo tubig. And siguro 5 minutes kung mahurot na ko ni nalagay premium ni. Wala, not counted ni sa time, okay? So, dahil itong time ano? Kita ba siguro di? Okay? So, ato sa dining i-mix. Mo ni ginatawag spaghetti kuan, spaghetti halang. Kanan, gayo kayo yung dinig mayo. Andam tadaan ng tubig. Let's begin. Timer in 5, 4, 3, 2, 1.
Go. But masalang man na itong pulak isa kan dili halang yun halang kay 15 times pero di man kayo ha oh di halang ho one kay oh my god nahulog sa wakas nahurot ang yun 3 minutes 21 seconds .75 so muna kong time so okay naman pwede na sa kumukha na yung last year gilangan ko to pero kani wala panis katuwa to nahurot pero kani nahurot na gid so ato pa masalang dito na-counted na time na to so
kanina sponsor po niya Salita baka naman. So ubos eh. Ito po si DJ Mars. Wala pa ako mga sunod na mga mukbang, mga travel vlog, etc. So ang shout out bala naman mo kung asan ako libutang. Check it out. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.